malasakit, ka-PGCF, mga kabayan. Nandito na tayo sa ating travel vlog. Kumusta po kayo lahat dyan? Ito po tayo sa Mayon, Volcano. Travel tayo sa Mayon, Volcano guys. Nakita nyo guys ang Kagsawa Ruin. Yan po yung Kagsawa Ruin. Yan po ang Torre, tuktok. After 100 years, yan po ang natira. Lagi po kasing pumuputok ang ating Mayon Volcano at tumataas yung lupa, natatapunan siya ng lahar. So yan na po ang resulta. Pati po dito ay may mga bago na naman tayo. Dati po malalim po yan. Yan, may mga tayo na namang hollow block. So yan guys, ang may papakita ko sa inyo. At ang ating si Mother, yan po si Mother, kumakain siya ng ice cream. Tsaka ang aking wife, si Lorena, kumakain din siya ng ice cream na chili flavor. So yan guys, hanggang dyan muna tayo guys sa ating travel vlog. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe na at hit all the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Say hi naman dyan. Say hi. Hello. Si Dong Tikidong. Dong Tikidong po. Supportahan po natin.
Daraga.